Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayan na nakatutok ngayon sa ating programa mula sa Presidential Communications Operations Office. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar. Good morning, Rocky. Good morning, Secretary. Mula pa rin po sa PCOO, ako si Yusek Rocky Ignacio. Kasama niyo mag-uulat ng pinakasariwang impormasyon sa mga hakbang ng pamahalaan laban sa COVID-19. Basta laging handa at sama-sama kaya natin ito. Kaya naman samahan nyo kami rito sa public briefing, #LagingHandaPH. Secretary Martin, alamin muna natin ang pinakahuling bilang ng COVID-19 sa bansa. As of 4 p.m. kahapon po, nakapagtala ang Department of Health ng 36,438 total number of COVID-19 cases sa bansa, matapos itong madagdagan ng 985 reported cases na kung saan 643 sa dagdag na kasong ito ay fresh cases. 342 naman ang late cases. Nadagdagan ng 270 ang bilang ng mga gumaling na may kabuang bilang na 9,956, habang 11 po ang naidagdag sa mga nasawi na may kabuang bilang na 1,255. Sa 24,525 na active cases na mayroon tayo ngayon, malaking bahagi o 95.6% ay may mild symptoms. 3.8% ang asymptomatic o walang simptomas, 126 cases o 0.5% ay severe at 26 cases at o ang 0.1% ay nasa critical na kondisyon. Kung inyong mapapansin sa ating line graph, muli na naman tumaas ang bilang ng reported cases kahapon na umabot nga sa 985. Mas mababa lang ito ng bahagya sa naitalang 1,150 cases noong June 23, ang pinakamataas sa bilang sa nakalipas na isang linggo. Sa mga kasong naitala kahapon, 32% o 319 cases ang naitala sa Metro Manila. 54% o 531 cases mula sa iba't ibang rehiyon at 135 cases o 14% ang naitala sa Central Visayas. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari nyo pong i-dial ang 02-894-26843. Para naman po sa PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial po ang 1555. Patuloy po kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources na impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari nyo pong bisitahin ang covid19.gov.ph at pinapaalala po natin muli na manatili sa ating mga tahanan at huwag lumabas kung hindi naman importante o kinakailangan. Ugaliin ang physical distancing at madalas na paghuhugas ng kamay. Kasama pa rin natin magbabalita mamaya sina Dennis Principe ng Philippine Broadcasting Service, si John Arua ng PTV Cebu. Habang una sa ating mga balita, sa isang pahayag po ay muli ipinaliwanag ni Senator Bongo ang kaibahan ng hatid tulong program sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa o BP2 program ng pamahalaan. Anya, ang BP2 ay para sa mga naninirahan sa Metro Manila na nagnanais na magbalik sa kani-kanilang mga probinsya. Layo nito na i-decongest ang Kamaynilaan habang sinusuportahan ang paglago ng mga probinsya, habang ang hatid tulong naman po ay naglalayong matulungang makauwi sa kani-kanilang mga pamilya ang mga locally stranded individuals sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa kasalukuyan ay pansamantala munang ipinagpaliban ng BP2 para bigyan daan ang paghahatid sa mga LSI sa kani-kanilang mga probinsya. Anya, ibabalik lang ang naturang programa sa oras
oras na maging handa na ang mga local government units na tanggapin ang mga magiging benepisyaryo nito. Nagpaalala pa rin ang senador na mahalagang mahigpit na ipatupad ang health and safety protocols sa pagpapauwi sa mga LSI at hinimok ang IATF na imbestigahan ang mga unauthorized travel sa ilalim ng pangalan ng programa. Samantala, Senador Bongo nagpaalala sa mga posibleng sakit na dala ng tag-ulan sa pagsisimula ng panahon ng tag-ulan ay nagpaalala rin ang senador laban sa ibang health concerns na maaring sumulpot gaya ng dengue, leptospirosis, flu at iba pa. Kasabay ng patuloy pa rin nating kinakarap na COVID-19, sinabi ng Senador Bongo na dapat gamitin ng mga Pilipino ang mahabang oras sa bahay para siguruhing malinis ang mga kapaligiran. Gayon din ang ating mga pangangatawan para maiwasan ang pagkakaroon ng anumang sakit. Dagdag pa niya na dapat ding siguruhin na sapat ang kakayahan ng lahat ng ating mga ospital para tugunan ang mga pangangailangan ng medikal ng ating mga kababayan. Kaya naman bilang chairperson ng Senate Committee on Health and Demography ay ilang panukalang batas din ang isinulong nito para palakasin ang kapasidad at paigtingin ang serbisyo ng bawat public hospital sa bansa. Yusek Rocky, simulan natin ang talakayan dito sa public briefing. Ngayong Martes po ay makakasama natin sina Dr. Rabi Abeye-Singh mula po sa World Health Organization, Ambassador Narciso Castañeda mula po sa Philippine Embassy sa bansang Oman at Governor Victor Yu mula ng Zamboanga del Sur. Para po sa ating viewers at subscribers, kung kayo man po ay may katanungan sa ating mga panauhin, ay maaari po kayo magkomento sa aming live feed at sisikapin po namin bigyan ito ng kasagutan. Una nating makasama sa ating public briefing mula po sa World Health Organization, Dr. Rabi Abeye-Singh. Welcome po sa programa. Good morning to you, Dr. Rabi. Good morning. Magandang umaga po. It's good to see you once again, sir. As of this moment, the Philippines has a total of 36,438 COVID cases, in which 24,525 are active cases. Based on the data and other researchers conducted by the World Health Organization, what is your initial assessment on how the Philippines is dealing with this pandemic? Thank you, Martin, and it's good to be back again. The Philippines has been doing relatively well in comparison to many of the worst affected countries. We are happy that the Philippines went into a very early lockdown, which actually helped prevent possibly hundreds of thousands of cases and thousands of deaths. What we are seeing now is that with the gradual relaxation of the lockdowns, we are seeing increasing numbers of cases, but we need to be careful here because the Philippine government has used the lockdown to expand its capacity for testing of cases and for expanding capacity in hospitals, isolation and quarantine centers to manage patients. And all of this has paid off. And so we are now, what we are seeing is increased numbers of cases being reported because of increased testing capacity. What is actually, and this is not actually a bad thing because you're actually detecting the transmission that is out there. What is a little bit concerning is that we are seeing areas or localities where there is evidence of increasing transmission rates, where the test positivity rate is going much higher than the national average, and this is worrying. You are aware that we are seeing such places within NCR and in Cebu City, and also emerging hotspots in Region 8, in Leyte, Samar, etc. So I think what needs to be done and what
we see from many other countries is that as we recognize that this disease is a new disease and we don't have treatment and we don't have a vaccine, we need to use so-called non-pharmaceutical interventions to minimize the health impact. And what we are advocating is that the DOH and the government invest in, as they invest in expanding testing capacity, to invest in actually contact tracing, identifying contacts and quarantining and isolating them so that we prevent further transmission from those cases. Now, unfortunately, this aspect of the Philippine response needs a little more strengthening. There is improvement in the last month, but it's not keeping pace with the pace of the expansion of the testing capacity. And also the compliance with the requirements of the guidelines coming from the DOH doesn't seem to be universally good. So the DOH has come up with very good guidelines on how to manage positive cases, how to quarantine them, but the implementation at local government levels in different areas of the country is different. So where we see poor compliance with the guidelines, we are seeing the numbers of cases increasing, and this is actually becoming a worrying situation. Good morning, Dr. Rabi. The World Health Organization said that the Philippines leads in rise of virus cases in the entire Western Pacific. How did the World Health Organization come up with this conclusion? Kelly, I'm really thankful that you're asking me this question. The World Health Organization never made such a comment or an assessment. The World Health Organization actually has a dashboard with the numbers of cases. What happened was a journalist at the inquiry used that dashboard and interpreted it in this way. It's not the World Health Organization that did this. I've seen a lot of comments and commentaries and points of view aired that the World Health Organization did this. The World Health Organization does not compare countries or make such assessments. All that assessment was done by a journalist attached to the Inquirer in the Philippines using the data that we have in our dashboard, like many other dashboards that are globally available. So it is unfair to say that that WHO made that comment or assessment. We did not. Dr. Rabi, we have a question from Joseph Morong of GMA7. Here's his question. Should Metro Manila, because there are emerging hotspots, should it return to MECQ? We don't believe that the situation in the metro requires a reversal. We recognize the impact of this outbreak not only on health but also on the economy. And within the IATF recommendations, there is provision for localized lockdowns. And where we are seeing an upsurge of cases within the NCR in some localized cities or barangays, there is a need to make use of those provisions to suppress further transmission. And overall, what is most important is the feeling we get is that people coming out of lockdown seem to have forgotten that they need to still maintain physical distancing, hand hygiene, cough etiquette, everything that we've said. So as we go back, as we are striving to get our economy back on track, it is critically important that we recognize that the threat of this disease has not gone away, and that we all have a responsibility beyond the responsibility that the government took in locking down to continue to follow those simple measures of good public health so that we make it difficult for this virus to spread. Because what we are seeing now, worryingly, is that the increased levels of cases we are seeing is largely in a younger population of, say, 20 to 40 years,
but eventually this is going to spill over to elderly and vulnerable groups. And when and if that happens, we may see an increase in the mortality rate. So to prevent that, it is the time now to act, that we have to all play our part. We have to all continue to follow the guidelines that we followed so carefully when we were in lockdown. Just because we have relaxed the provisions, it does not mean that the pandemic is over. We just need to continue to follow those procedures which we refer to as the new normal until we have a long-term solution for this pandemic. Minimizing the transmission of infectious disease is a core function of public health, or the public health law. As a representative of the World Health Organization in the Philippines, how do you apply the isolate, test, and trace approach as the best way to control the COVID-19? So Martin, again, as I explained, this is what we have at this point of time because we don't have specific treatment or a vaccine. So what we have at our disposal, which our regional director and the Director General has emphasized, is that by doing testing, isolating and treating patients and caring for them and following these basic public health principles, many countries have achieved remarkable success in containing the spread of this virus. And we believe that the Philippines can also do so. They are on track to do it. We just need to accelerate that process of contact tracing and isolation and strengthen our compliance with the guidelines on physical distancing, hand hygiene, etc., so that we can stem the number of cases even as we expand the testing. Dr. Rabi, question from Joseph Morong, if I may. What does the data show, though, in terms of what countries have the fastest number of increase in cases? So, unfortunately, we see the fastest number of increase in countries that have not followed lockdowns and the precautions that were advocated by WHO. So, countries that ignored the warnings, countries like Brazil, to some extent the US, where they were late or hesitant in implementing those measures, we've seen massive increases in cases, overwhelming. Similar situation we saw a few months ago also in Italy. So this is why we continue to advocate for the non-pharmaceutical interventions that we know can help reduce the health impact and the economic impact of this disease. Dr. Rabi, what is your message or reminder to the Filipinos? We have to all work together. This disease is not something that can be controlled by government actions or by a combined action of all the departments and the IATF. This disease can only be controlled if every one of you, every Filipino, every person in this country takes responsibility to protect themselves, and through that action protect your families, your parents, your grandparents, and your greater community. So we need to work together. We need to come together. I believe you call it your Bayanihan spirit. Maximize that and follow the guidance that your DOH and the government and WHO is providing so that we can minimize the impact of this disease. Thank you very much, Dr. Rabi. Abeya Singh, the World Health Organization representative here in the Philippines. Thank you, Martin. Thank you for having me. Samantala, kumustahin natin ang kasalukuyang kalagayan ng mga Pilipino sa Oman. Makakapanayan po natin si Ambassador Narciso Cantaneda. Tama po ba? Cantaneda. Mula po sa Embassy of the Philippines in Muscat, Oman.
Castañeda. Oh, nagkamali ng spelling ng writer namin dito. Sir, magandang araw po sa inyo. Good morning. Magandang araw din sa inyo. Ambassador Castañeda, sir, ayon po sa Oman Health Ministry, may higit 21,000 ng recoveries dyan po sa Oman. Gaano po kahigpit ang health protocols at ano po ang mga best practices na maaring tularan? Sa ngayon, tama yung mga figures na binigay nyo. Medyo parami rin ang kaso nila ng nag-increase ang number of cases of COVID nila dito. They're trying to restrict the spread by having certain protocols, pero medyo mahin. Katulad rin siguro sa ibang mga lugar na masyado nang nahigpitan sila ng ilang linggo, kaya ngayon na nagbukas para silang nakawala. Opo, Ambassador, magandang araw po. Noong pong linggo ay nabalita ang 1,197 new cases sa Oman at 488 daw po rito mga non-Omanis at kahapon naman po ay 375 yung mga hindi taga-Oman ang nadagdag. Kumusta po ang ating mga kababayan naman dyan? Sa aming mga records, 9 Filipinos ang naka-confine dahil sa COVID. Isa pa lang ang namatay. Unfortunately, medyo severe yung kanyang kaso. Pero yung sa mga 9 na hospital, 5 are supposedly out of ICU. The other 4 are a bit in better condition. So hindi naman tayo ganun yung community natin, hindi naman ganun ang pinsala ng COVID sa kanila. Yung mga ibang mga dayuhan, katulad ng merong mga laking populasyon dito ng mga nagtatrabaho, katulad ng Mumbai, tsaka ibang mga workers nila, meron silang mga barracks. Diyan medyo mabilis kumalat yung COVID pag medyo dikit-dikit tapos hindi na susubaybayan na nangyayari. Opo. Ambassador, noong July 1st po, yung Oman po nag-launch ng new tax card system that will serve as a proof of registration ng isang taxpayer. Pero ano po yung posibleng epekto nito sa ating mga Filipino workers at migrants? Maraming dito mga patakaran na nilalabas nila recently. Hindi pa rin nasisiguro kung ano eksakto ang epekto niyan sa ating mga kababayan dahil marami silang mga niro-roll out na mga bagong patakaran tungkol sa expatriate workers dito sa Oman. Kaya titingnan ho natin kung ano ang mangyayari diyan pa sa kanilang mga programa na ito. Ambassador, kumusta po ang repatriation efforts ng inyong tanggapan at ilan na po ba ang mga nakauwi? We had our first successful repatriation flight last week. 279 Filipinos were on board that flight. Itong July 1st, we have an additional flight going to Manila na ilakad ho namin sa gobyerno dito at sa gobyerno natin na para mapabilis ang kanilang approval para makauwi sa atin. We're scheduling at least 2 or 3 per month flights. Hopefully, we will be able to reduce the number of mga kababayan natin who are willing to go home and escape the problems of COVID here in terms of employment. Doon naman po sa mga nawalan ng trabaho, nabanggit nyo na po yung employment, ano po ang tulong na ibinibigay po ng inyong tanggapan sa kanila? Meron po kasing, I believe, $200 na benepisyo na pwedeng matanggap mula po sa DOLE. Ito po ba ay naipamahagi na natin? Sa ngayon, we have about 6,700 Filipinos who have availed of the program, itong binibigay ng ating gobyerno, and our Philippine Labor Overseas Office here has been very prompt in trying to disperse all these funds available.
medyo katulad nung last time na kinausap niyo ako dito sa programa niyo, siyempre, meron tayong limited funds, what is available and what is possible to give. Pero natutulungan ho sila. Ambassador, pagdating naman po sa programang pinansyal, yung pong sinasabi nating Dole AKAP for OFWs, pero gaano na po ba talaga karami yung nakatanggap ng tulong? Base po sa inyong datos dyan. According to the latest data that was given to me by the Polo office yesterday, 6,450 na ang nabigyan natin ng tulong ng $200 each. And this has been received by them. So that is the actual amount that has been disbursed. So 6,450 times $200, yun ang lumabas na from the Dole AKAP program. Now there is a remainder first, and it will be done quite soon, I'm sure. Bilang panghuli, mensahe niyo po sa mga Pilipinong naninirahan sa Oman, Ambassador Castañeda. Magpatuloy po tayo na magsundin ang mga patakaran dito tungkol sa COVID para hindi tayo maapektuhan ng gusto. Ang operations ng embassy are starting up. We are reopening gradually. Hindi namin talaga binubukas 100% dahil katulad ng alam na po ninyo sa Saudi at sa ibang lugar, nagkaroon tayo ng mga problema ng COVID na nasarado yung ating ibang mga opisina dahil sa infection that is unchecked. So we are trying to limit the progression of the disease as well, and we are trying to do our part. Pero kung meron kailangan talaga yung ating mga kababayan, meron tayong mga linya, mga hotline, meron tayong means of communication sa Facebook, sa other social media outlets, and they can get in touch with us. Meron the usual telephone, fax, etc. So it's a work in progress dahil talagang we are in a crisis situation. So it's a slow progression to returning to normal, and we will try our best to ensure that our fellow Filipinos are attended to adequately. Maraming salamat po sa inyong panahon, Ambassador Castañeda. Nawa po ay mas naliwanagan ang ating mga kababayan. Mabuhay po kayo at mabuhay po ang inyong tanggapan. Maraming salamat po. Thank you. If we give the right information, let us consider that as part of our civic duty. The fight against coronavirus is an arduous one, but this is a battle worth fighting and winning for. The fight against COVID-19 starts at your doorstep. Ngayon po ay makakapanayam natin si Governor Victor Yu ng Zamboanga del Sur. Maayong buntag kanimo, Governor Yu. Buntag, Sec Martin, and of course, mayong buntag po kay Yusek Rocky. Labi na yun sa nakikinig ngayon sa programa niyo. Magandang umaga po. Yes, sir. It's good to talk to you once again, Governor Yu. Kumusta po ang inyong lalawigan in dealing with the COVID-19 situation? So far, maayos naman, sir. After we have ECQ last March, 5 lang yung naging positive dito. And thanks God naman, naka-recover lahat. And maybe mga sa May, nag-GCQ kami, nakita namin na control namin yung situation. Kasi so far, wala namang local transmission dito. Right now, we are receiving LSI na ROF dito sa probinsya. Although very alarming from outside the province yan, but we cannot do otherwise but to accept them since they are Sambusurian also. So far dito, sir, ngayon
yung mga checkpoints namin, may mga rapid test, tsaka nakarehistro din yung papasok, to include from plane, to include from dito sa Osamis Pier. So far, we have right now 13 positive na nasa swab. And unfortunately, naghintay ng mga 60 pa na positive sa rapid na hindi pa lumabas yung swab test. Kasi ipadala sa Zamboanga yung swab sample. And pasalamat ako sa ating administration, si President Duterte, binigay na Bayanihan Fund. We have been to buy equipment for our hospital and also build the laboratory that maybe by second week of July operational na, because right now we have 1 week gap or more para hintayin yung hintayin yung testing result from Zamboanga City. So gap na 1 week. Governor, are you still there? Okay, so nawala po yung signal ni Governor. Baka pwede natin siyang balikan mamaya, Rocky. Pero mahalaga, itong area ng Zamboanga del Sur, siyudad ng Pagadian, dahil sunod-sunod na yan. Dire-diretso na yan, papuntang Dapitan, sa mga area na yan. At all the way to Misamis Occidental. So kailangan mabantayan talaga ng husto itong area na ito, Rocky. Opo, kaya nga po nagdesisyon na rin po ang pamahalaan na talagang ayusin mabuti yung sistema sa mga pagpapauwi pa rin ng ating mga locally stranded individuals para masiguro po yung hindi pagkalat pa rin ng COVID-19 sa mga lalawigan. Pansamantala man pong itinigil ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa program para bigyan daan ang pagtulong sa mga locally stranded individuals sa bansa sa ilalim ng Hatid Tulong Program. Iisa lang naman po ang layunin ng parehong programang ito, ang matulungan ang mga kababayan nating nais nang makapiling ang kani-kanilang pamilya. Panoorin po natin ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino.
Balikan po natin si Governor Victor Yu ng Zamboanga del Sur. Pasensya na po kayo, Gov. Medyo naputol po yung ating linya ng komunikasyon. Ano-ano po ang mga safety measures na patuloy na ipinatutupad po ng inyong pamunuan, sir? Yung rapid test namin, yung uwi dito sa probinsya, rapid test. Saka Sek? Pa ba ako, Sek? Yes, sir. Medyo putol-putol po. Yusek Rocky, take it away. Opo, Hello? Governor, magandang araw po. Sa kabila po ng ating kinakaharap na suliranin at ngayon nga po ay nag-a-adapt tayo sa new normal, gaano po kahalaga na mayroon tayong mga proyekto naman pang edukasyon? Kagaya po ng naganap kahapon na launching po ng Provincial Library at yung Tech for Ed Center po sa inyong lalawigan, Governor. Okay, mukhang Secretary, mukhang nawala ulit sa linya ng ating komunikasyon si Governor. Putol-putol. Opo, Governor. Nawala ulit sa linya sa atin ng linya ng ating komunikasyon kay Governor at tatry po natin balikan si Zamboanga del Sur Governor Victor Yu, Secretary, para alamin po rin natin yung kanilang mga ginagawang kahandaan. Governor, magandang araw po ulit. Governor, ulitin ko lang po yung tanong ko sa inyo kanina bago po tayo maputol. Ito po kasi marami rin nagtatanong sa atin tungkol dito sa Zamboanga del Sur. Sinasabi po nila na sa kabila nga daw po ng mga kinakaharap na suliranin, ngayon ay nag-a-adapt kasi tayo sa new normal. So sa inyo po, gaano po kahalaga na meron tayong mga proyekto naman pong pang-edukasyon, kagaya po nung nilaunch niyo po kahapon sa Provincial Library at Tech for Ed Center sa inyong lalawigan? Actually, plano namin before na dito sa Zamboanga del Sur na talagang mag-cover sa signal sa Wi-Fi yung buong Zamboanga del Sur. And right now, although there is a program from the ICT, we have also a program for the province in cooperation with the ICT. Maglagay kami ng infrastructure at equipment para ma-cover ng internet signal yung buong probinsya. Sinabi niyo po, Gov, na ang internet ay basic tool nga para sa edukasyon, lalo na ngayon na may pandemya, and you said it already, meron kayong proyekto na sinisiguro ninyo na itong internet ay mas lumakas pa para ma-cover po yung buong area ng Zamboanga del Sur. If I were to look at the map of Zamboanga del Sur, alin bahagi po ng Zamboanga del Sur ang halos wala hong internet? So far, marami ng area dito. Selected lang kasi sa na nasa map ng DICT na may internet. But yung gawin ng probinsya is maglagay ng mga antena and facilities to cover kung not maybe the entire area, but maybe more than 80% to 90% i-cover namin ng signal. Opo, Governor, kamakailan din po ay nakatanggap na honorarium yung ating mga barangay health workers, pati na po yung mga barangay nutrition students sa inyong lalawigan. Ano na po yung update dito, Governor, at ilan na po yung nabigyan, at ilan po yung plano ninyong bibigyan? So far, we have a list of 1,900 BSW and barangay nutrition scholar na bibigyan namin ng honorarium. Alam naman namin na sila talaga yung frontliner natin sa barangay. In fact, I encourage them na huwag malitin yung responsibility niyo dahil maliit lang honorarium niyo. But your role, yung papel niyo sa barangay in terms of health monitoring is very important yan. Hindi kaya ng munisipyo yan, hindi kaya ng probinsya yan.
Actually, 1,900 yung target natin. Many barangays, many BSW hindi accredited dito sa IPSOs o sa DOS, kaya hindi sila nakatanggap. So we encourage the barangay officials, especially the health board sa munisipyo, na kailangan ipa-accredit sila para makatanggap din yung iba na hindi na-accredit. Governor Victor, sir, maiba ho tayo. Napaka-interesting po nitong hybrid yellow corn na under ng Plant Now, Pay Later program. Gaano na po karami sa ating mga kababayan dyan ang nakatanggap ng free corn seeds at ilan po ba ang ating target? So far, yung target ng province is 1,000 beneficiaries or 1,000 hectares. So far, we have distributed, I think, around 200 plus pa. Kasi hindi naman pwedeng biglaan na, especially right now, COVID tayo, hindi pwede yung maramihan yung pag-distribute. So, yun ang ano namin, Sec. We focus also on the food production here in Zamboanga del Sur. Aside from the Plant Now Pay Later corn seeds, meron din kaming gulayan dito para whatever, if mag-prolong tong mga COVID-19 case natin, situation natin, meron talagang makakain yung mga constituent or taga Zamboanga del Sur dito sa aming probinsya. Governor Yu, bigyan po natin ng linaw po itong tungkol sa mga umuwing OFW naman. Ay base po sa datos ng inyong tanggapan, ilan na pong OFW ang bumalik dyan sa Zamboanga del Sur at ano po ang kanilang kasalukuyang kondisyon at mga natanggap na tulong po mula sa inyong pamunuan? So far, Sec, I cannot give you the exact figure, no? Kasi nasama dyan sa LSI kasi yung mga ROF natin. But we are awaiting for the Balik Provincia program. Mag-create kami ng committee dito para mag-study doon sa mga ano bang livelihood na mag-match doon sa mga OFW natin na pumunta dito. But a few days ago, meron ding na-distribute yung OWA doon sa mga OFW na binigyan ng livelihood din. Parang puhunan nila, like, I think 10,000 yun na bigay sa kanila, which we joined them in the ceremony to encourage them na gawin talaga yung negosyo yun para mag-improve yung livelihood nila. Ano po ang mensahe ninyo sa mga kababayan po ninyo dyan sa Zamboanga del Sur, Governor Victor Yu? So far right now, especially sa kababayan namin dito sa Zamboanga del Sur, we always advise them to be cooperative, be alarm of the situation. Pagtulungan namin yung itong crisis na to. We don't allow it to happen like other cities na mag-spread out yung disease. Maganda naman yung outcome ng ano namin dito, Sec. And of course, we advise them to continue monitor, especially the LSI na dumarating sa barangay nila. And meron pala kaming ginawa dito, Sec. Any LSI or ROF, nilagyan namin pa ng parang bracelet na indication that they are LSI and they should be naka-quarantine. Tapos may task force sita kami sa barangay to sita them kung hindi nag-wear mask, kung hindi nag-social distancing, and kung yung LSI or ROF lumalabas sa bahay. So, yung mga barangay, may mga task force ita. So, I would like to thank our constituent here, especially our officials, for supporting the mandate na binigay namin sa kanila para ma-reduce natin yung, or ma-limit natin, or ma-control natin yung pandemic dito sa province namin. Maraming salamat po sa inyong oras, Governor Victor Yu ng Zamboanga del Sur.
Stay safe po. Thank you din, Secretary Martin and Yusek Rocky for this opportunity. Salamat po. Samantala, alamin natin ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service mula sa ating mga lalawigan kasama si Dennis Principe. Yes, maraming salamat Yusek Rocky at Secretary Martin. At ito nga po, patuloy po yung ating pag-ikot sa iba't ibang panig ng ating bansa para malaman natin ang kanilang mga kalagayan. Una pong balita, Cagayan Governor Mamba hiniling na gawing labor-intensive ang mga government infra projects upang may kita ang mga nawalan ng trabaho dahil sa COVID pandemic. Nagbabalita mula Radyo Pilipinas, Naga, si Vivian de Guzman. COVID Radio. Hashtag laging handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Hiniling ngayon ni Cagayan Governor Manuel Mamba sa Malacanang na ikonsidera ang kanyang suhestyon na gawing labor-intensive ang lahat ng government infrastructure projects sa bansa upang may mapasukang trabaho ang mga nawalan ng kita dahil sa COVID pandemic. Ayon kay Governor Mamba, hiniling niya ito sa Malacanang sa harap ng pangangailangan sa trabaho ng mga nagsiuwiang OFWs na ngayon ay nasa mga probinsya. Problema rin umano ang maibibigay na hanap buhay sa mga papauwi pang displaced OFWs mula sa iba't ibang mga bansa. Ang punto ng Local Chief Executive ay wala ng construction ngayon sa pribadong sektor dahil wala ring business expansion. Maliban dito, konti kung hindi man ay wala na ring masyadong nagpapagawa ng bahay o mga proyekto dahil apektado ang kita ng lahat kaya nakatenga ngayon ang maraming karpintero, welder, mason at mga construction workers. Ayon kay Mamba, ang tanging oportunidad na mga ito ay ang government funds para sa construction ng mga infra projects dahilan upang kanyang hinihiling na gawing labor-intensive ang mga ito. Una rito, dati niyang hiniling na suspendihin ang farm mechanization program ng Department of Agriculture upang may mapasukang arawang trabaho ang mga daily wage earners. Subalit, hindi umano ito pinayagan ng Department of Agriculture. Manipod DWP Tugigaraw, Vivian de Guzman, Radyo Pilipinas. Maraming salamat Vivian. Samantala, indemnity check para sa mga magsasaka at mangingisda sa Eastern Samar ipinagkakaloob ng Philippine Crop Insurance Corporation, PCIC. Mula Radyo Pilipinas sa Borongan, may balita si Pen Pomida. COVID Radio. Hashtag laging handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Sa gitna ng pandemya dulot ng COVID-19, patuloy na ipinapatupad ng Philippine Crop Insurance Corporation, PCIC, ang libreng insurance sa mga pananim at alagang hayop ng mga magsasaka at mga gamit pangisda, rehistrado man sila o hindi, sa Registry System on Basic Sectors in Agriculture o RSBSA dito sa Eastern Samar. Sa panayam ng Radyo Pilipinas, sinabi ni Adelaida Amos, Area Manager ng Philippine Crop Insurance Corporation, nitong buwan ng Hunyo na mahagi ang kanilang tanggapan ng mga indemnity check sa mga magsasaka at mangingisda mula sa iba't ibang bayan ng probinsya bilang kabayaran sa nasirang pananim at bangka sa pananalasa ng Bagyong Ursula noong Disyembre 2019. Sa buong taon ng 2019, umabot sa 15.3 million pesos na indemnity checks ang ipinagkaloob sa mahigit 4,000 magsasaka. Samantala ngayong taon, 2020, mula Enero hanggang nitong buwan ng Hunyo, may 722 magsasaka na ang nabiyayaan ng indemnity checks na umaabot sa halagang 2.7 million pesos. Kung kaya tinihikayat ng ahensya ang mga magsasaka ng palay na hindi rehistrado sa RSBSA at may sinasakang 1/4 hectare at hindi lalampas sa 1 hektarya na ipasiguro ang kanilang palay ng libre. Samantala ang mga rehistrado ay makakapagpasiguro naman ng libre sa hanggang 1.5 hektaryang palayan. Libre ani ang programa upang mabigyan ng proteksyon ng mga stakeholders sa agrikultura maging ang puhunan sa sakahan sa oras ng pagkalugi dahil sa kalamidad o pag-atake ng peste sa mga pananim o sakit sa mga alagang hayop. Tikang Didiha, Syudadhan, Borongan, Pen Pumida, Radyo Pilipinas. At yan ang mga balitang nakalap ng ating mga reporters ito po sa Radyo Pilipinas Uno. Balik sa inyo, Yusek Rocky at Secretary Martin. Maraming salamat sa iyo, Dennis Principe.
Mula naman po sa PTV Cebu, si John Aroa. Maayong udto nimo, John. Sa lungsod ng Cebu matapos nakapagtala na ng mahigit 5,000 kaso ng COVID. Narito ang aking report. Matapos ang nangyaring pagdiriwang at street dancing sa Barangay Basak sa Nicolas sa kabila ng umiiral na enhanced community quarantine sa lungsod ng Cebu, naging emosyonal ang punong barangay nang makaharap ng PTV News Team. Ayon sa kanya, na sa kabila ng sakripisyo at pagod para makatulong at makapagserbisyo sa kanyang mga kababayan sa gitna ng krisis sa COVID-19, ngunit hindi pa rin siya nakaligtas sa mga puna. Ayon sa kanya, pagod na siya at gusto na niyang magpahinga kasama ang kanyang pamilya. Nananawagan rin ito ng pag-unawa at inako ang naging pagkukulang. Ako na apil na gani kong contact tracing. Gibiyaan ako kong pamilya para sa mga tao. Wala na ko muli sa amua kaya di ko gusto nga kung siya may tabo na ko, ma-apil sila. Nauna nang sinabi ni Navarro na tanging ang imahe ng patron lang ang dapat iprosesyon at walang pagtitipon o seremonyas na magaganap. Pinadala na si Navarro ng show cause order ng DILG at kasong kriminal at administratiba ang kakaharapin nito dahil sa paglabag ng ECQ guidelines. Isinailalim na sa lockdown ang sitio Alumnus. Nag-deploy na rin ng maraming pulis para masiguradong nababantayan ang lugar. Ininspeksyon rin ni PRO7 Director Ignatius Ferro ang lugar at tiniyak na matapos ang insidente, patuloy na mas pag-iibayuhin ng kapulisan ang kanilang trabaho. Malaki rin ang naitulong ng SAF troopers sa pagpapanatili ng kaayusan sa lungsod. Your Police Regional Office 7, your Amigo Cops have been diligently doing its job. The arrival of our Special Action Force is a good complement, a good reinforcement for us. Samantala, Secretary Martin, sa talaan ng Cebu City Health, nasa 5,141 na ang kaso ng COVID sa lungsod ng Cebu. Pumalo naman sa 2,713 ang mga gumaling. Nasa 169 na ang mga nasawi matapos nakapagdala ng 13 panibagong casualties. Sa ngayon, nasa 2,259 na ang active cases sa lungsod. At yan muna ang latest mula dito sa Cebu City. John Aroa para sa Bayan. Daghang salamat, John Aroa ng PTV Cebu. Maraming salamat po sa lahat ng mga naging panauhin natin ngayong araw at ang ating partner agency sa kanilang patuloy na suporta at walang sawang paghatid ng balita at impormasyon. Maraming salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19 para sa inyong suporta sa ating programa. Mabuhay po kayo! At dyan nagtatapos ang ating programa para sa araw na ito. Ako po ang inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa Presidential Communications Operations Office. At mula pa rin po sa PCOO, ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Hanggang bukas pong muli dito sa Public Briefing, #LagingHandaPH. Kaya natin to, kaya natin